Sabugan, na-recruit. Sa kuwang video ng isang netizen, pasado alas 8 ng umaga kanina June 10, madidinig ang hiyawan ng mga residente sa tapat ng isang kilalang fast food chain sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Maya-maya pa, makikita ang paglabas ng isang crew mula sa establishmento. Basang-basa at tila nagmamantika ang balat nito. Gutay-gutay rin ang damit pang itaas ng crew na nasa pool sa video. Isang crew din ang nakitang nasunog ang suot na pantalon. Sa investigasyon ng Mangaldan BFP, lumalabas na ang crew nasabugan ng mantika matapos na magliyab ang ginagamit na electric fryer ng fast food chain. Nasusunog daw yung electric fryer. So ang ginawa nila, yung team leader ng kitchen, nagkon siya ng basang-basahan, ibinasa niya tapos nilagay niya dun sa pasusunog. Ang problema, sir, na yung ibang tumulong, nagkon ang panyata nila tubig, kaya nag-cause ng chain reaction, parang sumabog yung kanyang mantika. 3 crew ang sugatan na agad na itinakbo sa ospital. Pansamantala ring itinigil ang operasyon ng naturang fast food chain upang bigyang daan ang investigasyon. Samantala, sa ipinadalang mensahe sa news team ng pamunuan ng Mang Inasal Philippines, sinabi nilang naipasa na ang usapin sa mga otoridad. Tiniyak din nila na ang franchisee ng naturang branch ay lubos na nakikipagtulungan at nagbibigay ng kinakailangang suporta at tulong sa investigasyon. Jose Robert Inventor, RNG News.